Magkano isang kilo niya, Nabit? 120 po ate ko. 120 Malalaki isang po. kilo. Ayan. Dadalhin namin ng Nueva Ecija. Pangbenta. Pambenta. Pag Pangbenta hindi na. mabenta, dadahingin ko. Pag Mas na, mahal na. pambenta namin sa Nueva Ecija. Ayan, ang dami-dami. Balik. Mga fresh. Gumagalaw pa yung mga yan, ano? Kanina ate, gumagalaw-galaw pa. Oh, ito rin. Meron pa rito sa isang kilo. Ayan. Sakit sa kamay. Ayan. Dito kami sa Pangasinan. Anong lugar to? Luwak, barangay Luwak. Barangay Luwak, Pangasinan.